Joshua, do you take Julia to be your lawful wife, to have and to hold, from this day forward, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, until death do you part? I do. Saan nagsimula magbago ang lahat? Kailan nung ako'y di na naging sapat? Ba't di mo sinabi nung una pa lang? Ako ang kailangan, pero di ang mahal. Saan nagkulang ang aking pagmamahal? Lahat ay binigay na habang hindi ka lang. Ba't di ko nakita na ayaw mo na? Ako ang kasama, pero hanap mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, wag kang paluhay at alagaan ka niya. Saan natigil ang pagiging totoo? Tuwing mababanggit na mahal mo ako, ba't di mo inamin na merong iba? Ako ang kayakan, pero isip mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, kang paluhay, talagaan ka niya. Ba't di ko naisip na merong hanggan? Sorry. Sorry, Josh. I'm sorry. Napagod ako. Tubig, wala. Yan. Okay na, game. Sige. Resume. I'm sorry. Nawala ako. Natatakot ako kasi hindi kita mahanap noon. I'm sorry. Nasaktan kita. Sorry kung wala ko nung mga panahong kailangan mo po. Sorry kung wala ko nung kailangan mo ng mga kapitan. Pero gusto ko nung andun ako pag nasasaktan ka.
Pero wala na. Siguro, dahil alam ko rin na hindi talaga tayo para sa isa't isa. Sinubukan naman natin, di ba? Alaman naman natin, di ba? Yeah. We tried. Gusto kong malaman mo na pinapatawad na kita. Pinapatawad din kita. Take care of yourself. Huwag mo akong bitawan. I need to. Okay. Ako yung nauna, pero siyang wakas. Ay, di ka naman sa iyong mga mata, kung bakit pinili mo siya. Mahirap laban na ng tinadhana. Pinapatawad, pinapalaya, pinapaubaya ko na sa kanya.